So, welcome back to my channel. And ayan, so I'm Tiffany. And for today's video nga pala, it is about NBI. Kung paano kumuha ng NBI, paano mag-register online NBI na hindi ka na mahihirapan na pumunta pa sa branch or kung saan mang branch or saan mang NBI kayo pwedeng kumuha. And this is online registrations pagkuha ng NBI, and this video is ituturo ko sa inyo step by step. And ayun, kung sa mga nakakaalam na ng video na to, nakakaalam na ng ganitong pag-online register, so thankful kayo kasi alam niyo na. And then para naman sa mga hindi pa, so this video is for you. This video is para sa'yo. And this video nga pala is step by step kung paano ko gagawin yung pag-online register. Anyway, ginawa ko ang video na to kasi hindi naman lahat sanay sa online register pagkuha ng NBI, and usually pumupunta pa talaga sila sa branch kung saan malapit sa kanila, mas madali para sa kanila. So, ito ay ginawa ko para mapadali at kung magkuha kayo ng NBI online. And ayun, anyway, matagal na akong kumukuha ng NBI online, through online, hindi pa pandemic. And ngayon lang ako nakapag-video. So, ayun. So, sakto dahil pandemic ngayon, and syempre mas okay na kung sa online tayo, and pagdating natin sa branch na pipick upin natin is kukunin na lang natin yung ating NBI. So mas madali yung proseso, diba? So mas mapapadali para sa atin. Alright, let's get it started! Okay, start na natin. Paano mag-online register ng NBI? So, ayan, first ay isa-search natin sa Google ang www.nbi.gov.ph online. Ayan, so as you can see, .gov.ph online. So, that's ang ating isa-search. Ayan, so for now, check muna natin yung ano nga ba yung process niya. First step, the second step. So, andito naman siya. Mababasa mo naman siya. Ayan. So, check natin. So, make sure na syempre dapat basahin nyo rin muna para at least alam nyo. So, ako, babasahin natin step 1. Ano yung process. Ganyan. I-check natin kung ano, diba? At least alam natin, may knowledge tayo, diba? Kahit nakapanood na kayo ng video, so at least check nyo pa rin once na ma-open nyo na ito. Ayan, so para makita nyo yung pictures, ganyan yung klase niya. Ayan, so dito, magsisend siya ng OTP. Ayan yung sample ng OTP. Ayan. Ayan, sabi siya. And then, one-time password lang siya. One-time password na ibibigay sa inyo. And anyway, 5 minutes lang po yan, and dapat ma-input nyo na yung number. Ayan, valid ID requirements, passport, SSS, voter's ID, yan, commonly, yan naman yung mga ginagamit. So, ayan, sa payment na tayo, na yung nakalagay na, and then processing na, biometrics na, once na nagpunta ka na sa branch, ayan, biometrics and photo capture, and then releasing, that's it. So, ayan, so, ayan, nakita natin. So, back tayo sa first step. Check natin the first step, ano. So, syempre, ano muna natin, step 1 muna tayo. Ayan. So, click here. As you can see, may click here dyan. Yan, i-click natin yan. Register your email address. That's it. Okay. And then, agree natin. I agree.
Yan. May nakalagay English or Tagalog. Ikaw bahala kung anong gusto mo. And then, yan, sabi niya dyan, yung mga available na requirements ng ID. You need passport, driver's license, yan, etc. And then, as you can see, may nakikita kayong sign in. Yan, email, password. Yan ay kung meron na kayong account dito sa pag-register ninyo. Ayan. Meron na kayong account dyan. So, pwede na kayong mag-sign in. So, kung wala pa, so, syempre, mag-register muna tayo. Ano yung unang gagawin natin? Una pong i-input natin ang birth date natin. Ang mobile number, birth date, yan. And then, yung date, petsa, kung kailan, yung date, yun nga. Yan. So, input muna natin ang mobile number natin. Yan. Medyo na-blurred po para for the safety na rin, okay? So, we'll input the number, okay, and then the month, and then date of our birthday, and then kung anong year ninyo. Ayan, so click natin, napin natin. Ayan, so okay, so and then NBI ID number. Ayan po yung NBI ID number. As you can see, hindi pa natin na-input yung name and surname natin. Need to proceed first before maklik natin at makapag-input tayo sa first name natin and surname natin. Okay? Ayan. So, ayan. Dito na tayo. Dito, ayan. So, magkiklik tayo dito. Ano yung email address mo? Ayan. Pag-proceed natin, naglagay ng email address. And then, password. Ayan. Ayan. So, ano lang natin? Agree lang natin. Ayan. Agree natin. Diba? Agree lang natin. Nag-input tayo ng password. So, ganun lang siya. Kadali. O, ayan. May nag-send na ng OTP sa atin kasi nag-input na tayo ng number, diba? And then, check lang natin sa message natin kung ano nga ba yung number OTP na isinend sa atin. So, we'll wait for the OTP, okay? So, waiting tayo for the OTP. Okay. Okay, so click na natin ano nga ba yung OTP na i-input natin. Ito yung sinesend nila and then after that, you submit na. And then sabi dyan, you have successfully registered. Ayan, okay. So, successfully registered na. Okay. Okay. Once you successfully na registered ka na, kailangan mag-sign in na tayo. Okay, so sign in na tayo. Yung email address na input nyo doon and then the password ng inyong email address na input nyo. Okay, so wait natin. Okay, type of ID. Okay, passport natin and then input lang natin yung ID number or kung anong ID na inilagay nyo yun, kailangan nyo i-input yung ID number. Okay. So, input lang na muna natin. Okay. And then, I agree. Yan. I-agree natin. Yan. I agree. Ayan. So, after that, yan yung lalabas sa basahin. Registration code or reference number will be provided after you select your payment option. So, makikita mo the reference number kapag nakapag-payment ka na. So, that's it. And then, ayan. Mamimili na tayo ng ng branch natin kung saan natin gustong kunin yung ating NBI. So, check muna natin ang ating ang branch na gusto natin. Ayan, check natin.
So, ayan. Nakapili na tayo. And then, now, pipili naman tayo for this November ng ating date kung kailan. As you can see, merong AM and PM dyan. Nasa itaas yung AM and PM nasa baba. So, mamili ka. Ano nga bang oras gusto? AM ba or PM, something like that. So, as you know naman, AM is the start of 8 AM. So, office hours, 8 AM hanggang 12. So, mag-PM na siya ng 12 to 5 na yan. So, office hours. Yan. So, kasi pag nag-blue siya, dark blue, yan yung napili mong pet siya kung kailan gusto na pick up yung NBI. Okay? So, ngayon, ayan, di ba? May PM, may AM. So, ayan, PM natin. Ayan, dark blue. Yan yung PM. Sa taas yung AM. And then, scroll down muna natin. Check natin. And then, don't forget your branch na kukuhaan. So, make sure na mag-screenshot kayo for sure na lang na meron kayong copy, diba? Kung makalimutan nyo man. Okay, so sa amount na tayo, pag payment na tayo. So, dito sa payment, 130 yung babayaran po natin kapag sa branch ka mismo nagbayad. So, pag hindi, may charge na 25 pesos. So, I think 155. So, I'll choose first muna. I'll choose easy pay page. Proceed. So, check natin kung meron ba dito akong pwedeng puntahan. So, parang wala. Check muna natin ang iba. I think 7-Eleven. Okay. We're going to 7-Eleven payment. Ayan yung pamimilian nyo. May online bank, cash payment, easy pay, ayan, 7-Eleven, ayan, Visa, Mastercard, Gcash. So, prefer ko sa 7-Eleven and then proceed tayo. Ayan, basahin nyo muna. Ayan. Okay. Then, by using your reference number and then proceed natin siya. Ayan, so ang babayaran natin ay 130 for the NBI and additional fee 25 pesos to use this e-payment service to magbabayad kayo 155 and that's it. That's my reference number. So, ayun. So, thank you sa pag-click po lang ng video na to and thank you so much sa pagtiyaga sa panonood ng video na to and sana may natutunan kayo. And anyway nga po pala, kung may mga gusto kayong i-topic ko or gusto nyong i-vlog ko para sa gusto nyong may malaman ba na information, ayun nga, gusto nyong i-topic ko, i-vlog ko, so don't hesitate to comment po sa comment section and gagawa natin ng paraan yan para ma-vlog natin yan kung ano man yung gusto nyong topic of information. So, ayun, thank you so much for watching my videos and pwede nyo pong bisitahin yung aking itong aking YouTube. Check my videos and baka sakali marami pa kayong may information kayo mahanap na angkop sa inyo and ayan, so enjoy watching and thank you so much nga po pala and sana may natutunan kayo sa video na to and ayan, ginawa kong video na to para sa inyo, para matutunan nyo step by step and sana mas napadali and mas nagustuhan nyo yung video na to. Huwag niyo kalimutan mag-like and subscribe. And don't forget to hit the notification bell para update ka whenever I upload the new videos. So, thank you so much. And thank you so much. And, ayun, huwag niyo kalimutan na. Thank you so much. Thank you for watching. Bye!